dahil daw nung bata siya, di siya sumikat. Ngayon, gusto daw niyang sumikat. Gusto kong maging artist. Gusto namin maging artista. Kahit naman sino gusto sumikat. 100 pieces hotdog challenge niya. Naubos niya yun. Ay, Kaya mo yun? sir. Survey, anong basic? The starting basics. Sir, basic. The starting basics. The starting basic. Yung 100, ano yun? 100 pieces hotdog. Kaya kong tatalunin yun. Oh, hinahamon mo. Hinahamon ko siya. Wow, dinig niyo yun mga kapatid. 150 hotdog. Wow. Hello mga kapudibi! Today, kakain po tayo ng 115 pieces hotdog. At saka, 50, 50 pieces paa ng manok. Ayan. dapat 100 yung paa ng manok, kaso lang tumakbo yung 50. Eh, hindi namin nahabol. Ayan, 50 Kaya na lang. 50 na lang. Ah. Tsaka yan, na-challenge kasi si babaeng maharot kay discarding Yung basic. basic, Yan. yeah. Kaya subukan yung ubusin Oo, niya. yung 115. Kasi hindi naman totoo yung 150. Ngongo lang ako doon. Tsaka puno yung bibig ko. Kaya 150 yung nasabi ko. Ah, ganun. Kaya 115 lang. Tatry natin sa 115. Ubusin mo yan, ha? Kain na po tayo, mga Kain na po kapudibi. tayo. Tsaka syempre ketchup. Oh. Yes. Sige na, umpisan natin. Para unang subo para sa inyo, mga kapudibi. Para sa inyo mga kapudibi. Sarap. Ako, kapag kumakain ako na hotdog, ayaw ko ng mayroon sausawan. Gusto ko plain lang. Adobo po, tapi na adobo ko. Kasi ayoko nang inihaw eh. Mahirap kainin pag inihaw yung sunog. Ha? Alam nyo, mga kapulib, kukwento ko yung buhay ko. Kunyari, nasa ano tayo, Ano? nasa teleserye tayo, ganyan. Ay, sige nga. Makikinig lang ako ha. Sige. Makinig po tayo mga kapulibi. Kailangan tatawa ka, no? Siyempre kung nakakatawa, tatawa tayo, di ba? Kung paano ako naging ganap na isang, alam mo na, Serena. Babae. Oo, ganap na, hindi pa naman totaling babae kasi, pa rin ako. Ganap na, laman dagat. Ayan. Wow, serena talaga. Laman dagat. Alam nyo kasi, yung bata pa ako, mga kaklase ko, elementary, naiinggit ako sa kanila. Kasi ang gaganda nila. Kapag meron kaming meron okasyon, meron okasyon sa school, kunyari, Christmas party. Ayan. Syempre, naka-gown sila. Naka-makeup, yung buhok nila nakakulot. Ako, nakapantalon. Ayan, nakapolo. Nakasimangot ako nun. Kasi gusto ko rin yung ganon. Tapos, kapag umuwi naman ako dito sa bahay ng aking lola, yung tito ko naman, ayan. Sino? Si Bong. Si Tatay Bong, ayan. Yung tatay? Oo, si tatay. Alam mo naman, di ba? Kasi siya, stricto siya dati. Ayan. Stricto yan. Ayaw niya kasi yung may apo na siyang, Serena. Ayan, laman dagat. Kapag nakikita niya ako, tinatawagan niya ako, tapos nakikita niyo yung buhok umahaba na, gugupitin niya ako. Ayan. Alam mo yung gagawin ko noon? Nakasimangot ako. Wala kang magawa kasi takot ka. Kaya hindi na ako noon umuwi dito. Sa sa bahay ng lola ko noon. Nagpabak ng buhok dun sa sa bahay Ang ng... tagal niyang nawala dito eh. Hindi siya nagpakita dito.
Kailan lang siya bumalik? Kasi wala. Tsaka yung ano ko, nanay tatay ko, tanggap na nila ako sa Reyna. Kasi nasa tiyan pa lang ako. Alam na nila. Alam na nila. Actually, ilang kasi kayo magkakapatid? Marami kami magkakapatid. 8 kami. 8 sila. 4 na babae, tsaka 4 na lalaki. Ngayon, 7 ngayon, 7 babae na sila. 7 babae na kami ngayon, tapos isang lalaki. Yung 3, naging Serena. Yung isa, Pero ako lang yung maganda, pinakamaarot. Ayan. Kapag napanood ng kuya ko niyan, Diyos ko, malalagot niya na ako. Kasi gusto niya rin maganda siya. 3 silang Serena. Kaya ang saya-saya nila sa bahay. Kaya pag magkakasama sila magkakapatid, ang saya-saya nila. Tawa ka ng tawa pag sila ang kasama mo. Tapos, Sasakit mo. unang sabak ko sa Miss Gay. Ay, oo, nag-Miss Gay siya. Unang sabak ko sa Miss Gay. Alam nyo, yung yung excited. Kaso lang nakakatakot. Siyempre maraming taong nanonood. Tapos, swimsuit, ayun, ganyan. Ang sarap kaya, yung masarap, tsaka nakakatakot. Alam mo ba yung nahulog pa yung ko noon, yung Brass? hindi, silicone. Silicone. Ayun. Naglagay pa ako ng silicone, tapos sumayo ako. Siyempre, best in talent. Yung talent, ganyan. Tapos nahulog yung, siyempre tawa ng tawa yung mga mga manonood, Ayun. Best in ako. Yung panalo ko noon, best in, kasi yun, yung mga yung nanonood. Friendly? Meron ganon. Ano? At saka yung best in, yung nanonood. Audience? Oo, best audience impact. Ayan. Kasi napatawa ko sila. Ay, hindi ko napanood yan pero nakita ko siya sa mga pictures. Mm-hmm. Sexy siya noon. Sexy. Talagang diet na diet ako noon. Ang dami na dugo. Tapos, yung yung isasalang na kami, syempre, question and answer. Nakakatakot, diba? Nasagot mo naman yung tanong. Oo, kaso lang, syempre, hindi naman ako nanalo. Kasi meron mas maganda sa akin. Ano bang tanong sa'yo? Ha? Ano tanong sa'yo? Ayun lang. English? Hindi, syempre, Tagalog. Dito lang tayo sa Pilipinas. Kapag English, nasa ibang bansa. Hindi, pero din, di ba? Yung tanong naman, Ano tanong bakit daw ay dito sa Pilipinas, dito sa mundo, lahat ba tayo pantay-pantay ba? Sagot mo. Oo. Kasi iisa lang yung natin, si Papa Jesus. Ayan. Ba't natalo ka? Siyempre ang dali Bilatin lang. mo muna. Ano, kaya mo pa ba? Ang daldal mo kasi. Mahubos natin yan. Kasi kapag salita ka ng salita na ka. Ano masasabi mo kay Discarding Basic? Discarding Basic, napakagaling nyo. Napakagaling mo. Tapos, napakabilis mong kumain. Ang sarap mong kayang kumain. Pero sabi ni Discarding Basic, 'di ba sabi natin ay maganda yung asawa niya. Oo. Sabi niya sa comment. Ako wala bang sabi. Gwapo ka naman, Discarding Basic. Gwapo. Dapat na naman ang mukbang, di ba? Oo. Gwapo, maganda, ayan. Oo naman. Tapos tayo din, maganda naman, syempre. Syempre, nagpapatalo ka pa ba? Yeah. Tignan niyo yung aking makeup. Tapos kapag lumalaban ako ng Miss Gay, ako lang yung nagme-makeup sa aking sarili. Alam mo, yung mga paadat. Kanina laki-laki nito eh. Ewan ko lang bakit biglang lumiit o pumayat. Kasi nagda-diet din yung paa ng manok. Hindi, kanina laki nito.
Tsaka masarap sa ano, sa paa ng manok. Adobo talaga, no? Kumain ka ba lang, guys? Hindi. Pinaghandaan mo talaga. Try natin kung maubos natin yung 115 pieces. Kaya discarding basics, 100 pieces na hotdog, diba? Oo, nahirapan siya noon. Hindi. Kala nga niya, hindi niya mauubos siya. Tayo kaya mahirapan tayo. Siguro pagkatapos nito matutulog na ako. Naabangan nila yan. Ay, naabangan pala nito. Oo. Ikaw kasi. Tapos alam niyo yung tito ko, gusto niya kasi nung bata kami, magiging sundalo kami. Tatay? Sundalo, tsaka pulis, ayan. Pero gusto namin ngayon, mga sundalo. Ayun yung hinahanap namin ngayon. Kala ko ba, puti, afam. Oo, pwede din. Meron din naman sundalong puti, yung apam. May nagsabi sa akin, si Ben and Yuri, sa Singapore daw, Oo. marami daw Hello po, Ben and Yuri. Madami daw afam na gusto mo daw, padalhan ka niya. Sige, ibalot mo ng karton, kaon. Kahon. Oo, tapos pangalan mo sa akin, babaeng maaro. Anong gusto mo? Gusto ko yung yung medyo meron naka-edad na, yan. Ganon? Oo. Ayaw mo ng bata? Ha? Mahilig ka ba sa hotdog? Oo, yan tignan mo, ang dami nga. Kaya pala hindi ka nagdalawang isip na hamunin si Miss Karen Basic. Tinatanong nila ano daw klaseng hotdog daw kakainin mo. Gusto ko ganito lang yung pula. Ayoko ng puti. Ayoko ng puti. Yung chicken. Ay, alam nyo guys, sa buong mundo, lampang may sa mga nanonood sa amin kay babaeng maharot. Baka ngayon nyo lang malalaman. Ano yan? Wala pa siyang boyfriend. Yes, I'm single. Ready to mingle. Ay! Ready to mingle. Ayan. Wala pa siyang naging boyfriend since birth. No boyfriend since birth pa siya. Baka akala nyo, dahil mahilig siya sa hotdog, marami na siyang boyfriend. Hindi. Ano yan? Single since birth. No boyfriend since birth. Buti alam niya. Oo naman, syempre. Alam mo kayo yung buhay mo, no? Ganyan lang siya, maharot lang. Pero... Hoy, meron na akong inuwi ng style. Yung sundalo. Sira ka talaga. Boyfriend mo ba yun? Ay, hindi ko boyfriend yun. Ano lang yun? Friend na nakilala sa... Oo, sundalo siya. Nakilala ko sa Facebook. Ayun. Kala ko linoloko niya ako. Pero naging boyfriend mo? Hindi. Hindi ko boyfriend. Friend lang? Oo. Pinagmamalaki ko, wala ka pang boyfriend. Oo. Hindi Hindi ko boyfriend yun. Ano Hindi, lang? wala pa siyang boyfriend. Ano Hindi, yan? kasi meron akong nakachat. Kala ko, niloloko niya lang ako. Pupunta ako sa inyo, sabi niya. Tapos, Maharap lang siya. pero nakita hindi ko siya. Maliit. Ha? Maliit siya. Mas malaki pa ako. Ha? Di pasado. Ano daw height mo? 5'9". Ang laki niyan. Laking tao niya. Kaya kung magiging lalaki yan, siguro basketball player yan. Hindi. Ayoko ng basketball. Volleyball talaga. Volleyball ba? Isang pa lang yung naubos ko. Ilan na yan? Hindi to. Isang Ilan ba yan? 115. Hindi, yung gano'n, hindi niyo binilang. Hindi na. Kasi basta 115 na yung namin. Tigdi 25 bata to. Buti pa nag-rice ako. Song rice. Kailangan kapag ganyan, walang rice. Gusto ko eh. Maraming salamat sa sumusuporta sa atin, no? Oo. Alam niyo, ang tagal na namin, akala namin, hindi na namin
matutuloy yung ano namin, YouTube namin. Mm-mm. Nag-stop kami ng 1 year. Tapos, kailan lang tayo na, nag-start. Oo. Nag-start. Tapos niyaya ko siya. Sabi ko, samahan mo kung mag-mukbang tayo. Sabi niya, oo, sige. Kasi gusto niyan, yung makilala siya, gano'n. Yung gusto niya maging sumikat siya. Dahil daw nung bata siya, di siya sumikat. Ngayon, gusto daw niyang sumikat. Gusto ko maging artist. Gusto namin maging artista. Kahit naman sino gusto sumikat, di ba? Ayun nga. Kaya nung nagmukbang kami ng first day namin mag-start ng mukbang namin, kahit ano na lang nakain natin, no? Kung ano na lang yung maisip namin. Kaya, ganun na lang po di ganun ka-quality yung mga videos namin. Pero ngayon, susubukan na namin na maging maayos. No? Ang sarap na hotdog. Sarap? Meron siyang cheese sa loob. Ano pangalan na ito? Tender juicy. Yung may cheese. Masarap yung talaga yung hotdog na may cheese. Diba? Ewan ko. Hindi ako mahilig sa hotdog eh. Bawal sa akin. Gusto man kitang tulungan eh. Alam ko kaya mo yan. Paano natin kakayanin yan? Sumisikip na yung dibdib ko. Totoo? Hindi, joke lang. Ano lang, para tumawa ka lang. Gusto ko na laging masaya to. Kailangan na natin pang BP. Hindi. na kita. Kakayanin natin yan. Tatawag na ba ako ng ambulance? Hindi. Ano yun? Ay! Habang kumakain tayo, magpa-shoutout muna tayo. Gusto mo? Para, Dala. Busin ko muna to. Dunukin mo muna yan. Baka sasabog mo. Hindi. Ngayon, alam niyo na yung aking buhay. Kulang pa. O sige. Habang kumain ka, ako magsi-shoutout. Ha? Sige, shoutout po kay Simply Mikay. Hi, Simply Mikay. Mikay from Dubai. Ayan, from Dubai. Hello po. At kay Yanko Family Mukbang from Cebu. Hello, Yanko Family from Cebu. Hello po. At kay Yoli Demata from California. Hello po, po, Madam Yoli. Salamat po sa Maraming salamat. Opo. At syempre kay Melanie E. Forestes from Mississippi. Hello po, Ma'am Melanie. Ano siya? Mother ni Misha Emano. Hello po. Naalala mo yun? Yung boyfriend niya. Ang gwapo ng asawa ni... boyfriend ni Madam Misha ba yun? Ang gwapo-gwapo ng Madam Misha. Baka may ka din, ha? Kay Armon Valencia. Armon Valencia. Hello po. Sorry po, kay Noelyn Amolap. Hello po. Sandali lang, lulukin ko muna. Armon? Oo, si Armon. Tapos... Armon Amolap. Armon? Sabi mo Armon? Oo, Armon Valencia. Tapos si... Noelyn Amolap. Noelyn ayan na. Nangungungo na ako. Noelyn Amolap. Hello po. Amolap. Ayan. Napakahirap na kasi ng pilido nila. Ano kaya mo? Kaya ko pa. Sige.
Pahinga ka muna. Yung mga hotdog pumupunta sa mga ano ko. Sa mga gilid-gilid. Sino pa, madam? Sa baba? Mm-mm. Dali lang, kakain muna tayo mamaya. Madami-dami to eh. Hello po sa inyong namin na shoutout. Kay Ma'am Yoli de Mata po, salamat po sa panonood at Opo. suporta. From US, California po. Ay, wow. Lagi siyang nanonood sa akin. Maraming salamat po sa inyo, Madam Yoli. Huwag po kayo magsasawa. Huwag po kayo magsasawa. Kayo magsasawa sa itsura ko. Laging nag-o-oil. Tignan mo yung hotdog tsaka yung ano ko, piece. Nag-oil na naman. No? Mm-mm. At syempre pasalamat ka dun sa mga nakasama natin nakakolab. Sina Maraming salamat sa kina Bioko, Full Trip, Discarded Basic, tapos si Pretty Ricky. Pretty Ricky. Basta na yun na yun. Yung una kong sabi, Pretty Ricky. Kaya, maraming salamat po sa inyo. God bless po. Ayan. At abangan nyo din po yung mga susunod namin na makakasama po. Ayan, pumayat na yung mga paa. Si Madam Chef Obang, napakasarap niya kumain, no? Shoutout po sa'yo. Paborito mo siya, di ba? Siya lang mag-isang kumain, no? Kumakain. Chef Obang. Kung ako lang si Dana, lilipad ako. Sasamahan kitang kumain. Madam Chef Obang. Wala ka na kasama. Bakit? Ikaw nga si Darla, di ba? Ay, babalik ka ulit. Sasamahan kita isang araw lang, ha? Siyempre, Darla kayo. Marami bang abang dyan? Madam... Sa Korea? Ay, anyong sa'yo. Di ba ganon yon? Yung mga Korea. Ay, madam, anyong sa'yo. Anyong sa'yo. Ayaw ko yung mga Oo. yung mga anyong sa'yo. Uy, asawa niya, Korea. Hello po. Hello po. Ay, anyong sa'yo. Halaban na to. Ganon. Di ba nga si Manny Pacquiao pumunta sa Korea? Sabi na anyang sa'yo, yung taga doon sa kanila. Sagot ni Manny Pacquiao, ang laban na to, di ba? Ganon si Manny Pacquiao. Pero love ko yung mga anak niya. Ang gagwapo, no? Kamukha ni Manny Pacquiao. Tsaka babae. Tapos ang gagaling pala lang kumanta. Hello po, Senador. Naubos ko na yung 25. Round 2 na tayo. Ilan na yan? Maubos ko na yung 50 niyan. 50 na naman. 25. Tapos, 5. Naka-30 ka na. 30 pa lang, Diyos ko. Yung ulo ko sasabog na. Okay lang yan. Di bali magtagal tayo dito, sige basta maubos mo yan. Ha? Ganun ba yun? Oo. Kaya, kahit umabot pa tayo ng kalahating araw dito. Ay? Aray. Ano? Bigyan mo akong tissue. At syempre po, suportahan din po natin mga Pinoy mukbangers din po. Alam mo, yung napapanood ko sa mga Korea, ayan. Oo. Masarap nila kumain din, no? Oo. Lalos na kapag yung kinakain nila baboy. Oo na. Yung mga tataba. Diyos ko. Ay, naka 25. 25 naman tayo.
ganito pala yung ano, kunyari challenge to. Diyos ko, di na ako lalaban ulit. Ang hirap na kumain ng maraming hotdog. Ikaw kasi, hinamon mo eh. Nagjo-joke lang ako. Kayo naman, mga friend, mga kapudili. Naging seryoso. Ang hirap. Ano, kaya mo? Mm-mm. Nakailan yan na, oh. Ano na? 30 pa lang? 25, 27, oh, 30 pa lang. Malapit na. Ang hirap pala kumain ng maraming hotdog. Sa susunod, hindi na ako magcha-challenge. Hindi ka na, huwag ka na maghamon. Ngayon, alam ko na yung pakiramdam ni, discarding basic. Pero naubos na yun sa kanya, no? Pero nahirapan din siya. Ano naman sino, Diyos ko? Kala ko nga nagsusuka na siya eh. Nakakasawa rin pala yung... Nakakaumay kaya yung hotdog. Ako isang hotdog lang talaga ako. Ha? Oo. Ano? Kakayanin natin yan. Ang hirap din kaya kumain ng paa ng manok. Ihimay mo isa-isa yung mga daliri ng paa mo. Masarap naman yan. Aha. Kung nga hotdog, di ko na kayang busin. Mahirap din manghimay, oh. Kahit ganito lang to. Mag-shoutout na tayo. Shout out na tayo? Ay, yeah. Para mabilis. Okay. Shout out po kay Sheila Ross po, ang best supportive classmate natin sa mukbang. Hello Napaka-supportive po! niya. Sino? Si Sheila Sheila. Rojas. Hello, Madam Sheila Rojas. Maraming salamat sa iyo. At kay... Sino to? Sino yan? Ay, mga class, yung mga ka-mukbangers natin. Shout out po sa inyo. Isa-isayin natin, ha? Okay. Habang kumakain tayo, siya, shout out tayo. Para malibang siya. Shout out po kay Bioko Food Trip. Hello po. Kay Discarding Basic. Hello po. Yan. Kay Miss Drop Backyard. Hello po. Miss Drop Backyard. Oo, magalaw na lang ako sa kanila. Oo. At kay Eat with Teams. Eat with Team. Hello po. Alam nila, puno yung tiyan ko. Kaya hindi na ako masyadong magsasalita. At kay RL Vlog. Hello po. At kay Alexander Roca. Hello po. At kay Rope and Ka. Hello po. Ben and Yuri. Hello po. Sheena Dansen. Sheena Dansen. Hello po. Just Eat. Just Eat. Hello. Pahina ng pahina, no? Drutot Vlog. Hello po. Kikay Cravings. Hello. Hello po. Bisaya Studio. Hello po, Idol. Hello po. At kay Eric Mukbang din. Hello po, Idol. Hello po. Kay Chef Obang. Hello po, Madam Obang. Kay Chris Sia. Hello po. At kay Noyfi Eats. Hello po, Lods. Pretty Ricky. Hello po.
Charlene Piero. Hello po. Eat Lenny ASMR. Hello po. At syempre kay Iyang Mukbang. Hello po. Maraming salamat sa inyo. Lahat. Ayan. Maraming sa salamat. inyo. Mga friends natin. Mga kapatid. Kapatid. Pamilya. Ay, ayan. Ano yan? Family Kapuso. Ayan. Supportahan natin lahat ng mga Pilipino mukbangers po. Paki-visit na din po yung kanilang mga channel at huwag kalimutan po mag-subscribe po, please. Ayan. Nag-shoutout na tayo sa mga natin ng kasama. No, kaya ka? Kakayanin natin yun. Nag-exercise ka pa, ah? Nag-exercise pa ako. Makikita niyo mamaya. Ang hirap pala, no? Ang ganyan challenge. Nauulitin mo pa. Hindi ko naulitin ngayon. Ikaw, maubos mo yan? Oo. Kaya ko to. Bakit? Sumukhang tulungan. Ayoko. Ang hotdog nga, hindi ko na kaya. Pati nga ako eh. Sobra daming hotdog, no? Meron akong tubig dito, isang pitchil. Isang pitchil. Di ba yung kasasos ng ketchup? Ano lang, paminsan-minsan lang. Guys, ay, nahulog. Sayang yun. Guys, so, wait lang meron na lang akong kukunin. Meron lang akong kukunin. Ubusin natin yan. Bilisan mo. Balik ka. Galing? Wala, mayroong kumatok kasi. Binuksan ko yung gate. Ba't inahigal ka? Siyempre, tumakbo ako. Ikaw naman. Ito. Yeah. Kain ka na. Kain tayo ulit, mga kapudidi. Meron kasi yung dumating na ano. Boyfriend mo? Hindi. Padala yung ano, yung Ano? kasama natin sa bahay. Tulog yung ano, kasama natin. Tutulog. Siyempre walang magbubukas doon, kawawa yung nagdi-deliver. Hindi na, umpisa mo na yun. Madami pa yan. Diyos ko, ang dami pa. Mag-tip-tip pa. Ilan pa lang yung naubos ko. In fairness kahit ganito yung kinakain ko, masarap. Galawin natin para ano? Baka nalilipad dyan. Para hindi ako mainit.
Baka lilipad. Hindi nalilipad niya. Yung 50 peraso, di ba, lumipad. Nakatakas nga. Yun ang pulutan. Mm-mm. Masarap yan. Sa ano? Pulutan. Hindi. Kapag umuulan. Kapag... Ang lugaw. Pwede yun? Ay, oo. Pwede lugawan to? Masarap yan. Hindi pa natikman na. Lugaw ng paa naman, oh. Sarap kaya. Tapos maraming bawang. Tapos chili. Kung ano, mayroon chili. Chili ba yun? Oh. Mama, Lara. Tapos ano, yung daon ng sibuyas. Diba? Ang sarap. Ayun yung masarap sa tag-ulan. Sopas, lugaw, lome. Yan. Tapos, kakain, tulog yung ginagawa natin. Kaya tumaba ka eh. Ay, hindi naman totaling mataba. Sexy pa naman. Pwede pa mag-swimsuit. Ayan. Konti pa. Konti na lang. Kapag yan, naubos ko yan. Lagot ka sa akin at dog ka. Pinahirapan mo ako. Kasi inom mo tayo ng tea. Diba? Tea. Kapag ganito yung kinakain natin, ano? Ano? Puro hotdog. Palagay ko, hindi ka nakakain ng hotdog yan. Hindi na. Isang buwan. Diyos ko. Sawang-sawa yung mga ko sa tiyan. Hindi ka nakakain ng hotdog. Umay na umay ka na eh. Ganyan pala lasa kapag kumain ka ng maraming hotdog. Ano? Umay. Kaya discard and basic, hindi na natin ulit gagawin ito. Ayoko nang gawin yan. Hindi ka na uulit? Yung mga yung mga boobs ko tumataas na. Pupunta na sa ulo ko. Nabubura na yung makeup. Oo, kinakain na ng mukha ko. Kunti na lang yan. Laki pa naman kasi, no? Malaki pa ba yan? Gusto ko yung maliit lang. Buti na lang pala 50 pieces lang yung pinakain mo sa akin. Bakit? Ang hirap din pala kainan pag 100. Yung basa, ko. Hindi ko alam sa'yo. Paano pag may naghamon sa'yo ng kumain ng siomay? Hay! Siguro sa siomay hanggang 30 pieces lang ang kaya kong ubusin. Siomay? Siguro dito sa hotdog, 100 lang siguro kaya kong ubusin. Pero titignan natin.
Discarding Basic. Titignan natin. Kasi si Discarding Basic, di ba 100 lang, nahihirapan na siya. Eh ako, ano pa lang ako, papunta pa lang 50. 50 pa lang inaubos ko. Nahihirapan na ako. Sama-sama. Masarap. Oh, masarap naman. Actually, totoo po yung sinabi ni Dapudibi na wala akong boyfriend. Kasi, nagka-trauma na ako dyan. Saan na yan? Sa mga lalaki. Alam niyo kasi yung, ay, narinig niyo, salamat Shopee, sabi niya. Salamat Shopee, sabi niya. Tapos, yung nagkakainuman kami, syempre, masaya, ganyan, tropa sa Manila. Meron lumapit sa akin. Sabi niya sa akin, meron ka bang pera? Sagot ko, wala! Ganon yung sagot ko. Siyempre, lasing na lasing, wala! Ganon yung sagot ko. Siyempre, di mo muna... Tinabihan ka, kaagad tinanong ka kung may pera ka? Kaya, wala! Ganon. Anong ginawa niya? Siyempre, anong ginagawin niya? Umalis na siya. Siyempre, nahiya siya. Ganon yung sabi niya sa akin, ganun yung unang... Paano kung may pera ka? Ay, hindi naman ako sasama. Taga, Manila yun eh. Gusto ko yung sa mga lalaking seryoso. Yung tanggap ka kung sino ka. Ayan! Parang uiyak na ako. Kaya akong kwento guys. Parang hindi ko maubos yung 115 na pieces na hotdog na to. Diyos ko, dami-dami. Tapos, yun nga, kaya hanggang ngayon, single pa rin ako. Kasi ayun yung unang sasabi ng mga lalaki, may pera ka ba? Siyempre. Oo, no? Ikaw, di ka naman totoong babae. Ba't kaya ganun sila? Ha? Meron naman na lalaki na tanggap yung mga kagaya namin. Tingnan mo si si Memeng, si Vice. Swerte niya kay no? Sa boyfriend niya. Alam mo si ate, yung gumagaya kay President Gloria Arroyo dati. Si ate Glow. Oo. Napakaganda niya ngayon. Tapos nakatira na siya sa ibang bansa. Tapos ang gwapo ng asawa niya. Nagpaano na siya, exchange. Transgender. Oo. Exchange. Parang na siya. Sana all na exchange. Di pag kapag mayumaman ka, di gano'n ang paggawa mo. Ay, hindi. Pero may tatanong ako sa'yo. Ano yan? May tatanong ako sa'yo. Sige. Question. Paano pag bigla kang yumaman? Anong unang gagawin mo sa buhay mo kaya sa sarili mo? Ha? Alam ba mo yumaman ka, di ba? Siyempre, mayaman ka na, marami ka ng pera. Anong unang gagawin mo sa mga pera mo? Do-donate ko sa 24 oras. 24 oras talaga. sa balita. Syempre, kay President Duterte kasi ngayon na maraming pandemic ngayon, syempre, marami nangangailangan na sige, andun na tayo. Doon naman sa pansarili mo, yung ibig ko sabihin. Anong unang gagawin mo dun sa pera para sa sarili mo? Transgender ka pa? Hindi. O Hindi. kontento ka na ba? Kontento na ako na ganito ako. Kasi ayaw ng tatay ko yung kasuso, ayan. Ayaw niya. Nagbabra nga ako, sabi niya sa akin, hindi mo na binigyan ng kaiyan ng pamilya natin. Ay, meron pa ba? Oo. Tatlo nga kayo. Sabi, meron pa ba? Sabi ko ngayon. Araw-araw kami nag-aaway ng tatay ko. Promise.
Sabi niya sa akin, alam mo kapag nakaganito ako, Na-address ka. tinitignan niya ako nakaganon. Tapos nagmi-makeup ako, di ba? Tapos nakatingin siya, gusto mo rin? Gusto mo rin? Tapos alam mo kapag gabi nag-aaway, kasi lasing siya. Ay, oo, kwento mo sa kanila. Kasi lasing siya, yung tatay ko. Araw-araw siyang umiinom. Gabi-gabi. Gabi-gabi siya umiinom. Tapos, kapag umuwi siya sa yung bahay namin nasa gitna ng bukid. Oo. Umuwi siya doon. Dalawa lang kami, nanay ko tsaka ako. Yung mga kapatid ko nasa lola ko. Tapos yung tatay ko, syempre, mag-aaway sila. Sasali ako. Syempre, 3 kami, hindi pa ako sasali. Sasali na rin ako noon. Lalaki mo muna, para di ka mahirapan. Ang hirap kasi maging Tagalog eh. Tapos, araw-araw nag-aaway kami. Tapos kapag gabi, sabi niya sa amin, umalis na kayo dito sa bahay na to. Dali nyo na yung bahay, sabi niya sa amin. Bukas na lang, hindi ko alam kung saan ko titirap tong bahay na to. Ay, magagalit na sa akin. Kukuha yung, alam mo yung yung bintana, yung tungkod niya, yung kahoy niya. Oo. Yung kapag tigisa kami noon. Ako si mo? Hindi, tatay ko. Tigisa kami noon. Sige, kapag pinalo mo sa akin yan, ipapalo ko rin sa iyo to, sabi. Oo. Lagi kami gagawin, pero Sabi ganun niya, man. sabi niya, sabihin ko ulit yung sinabi niya. Sabi niya, pag nag-aaway daw sila ng tatay niya, lumayas kayo dito sa bahay na to, sabi daw ng tatay niya. Ang sagot niya, bukas na lang, walang paglilipatan ng bahay. Sabi. Oo. Hindi ko alam kung saan ko ititirik yung bahay na yun. Kubo lang yun. Pinapasama yung kubo. Pinapalayas, sabi niya, sagot niya, bukas na lang daw, wala silang panglagyan ng bahay. Araw-araw kami nag-aaway ng tatay. Yung nanay niya, imbes na magalit siya, natatawa na. Natatawa na lang. Tapos, yung isang kahoy, tapos sa akin, yung bintana, Tig-isa kayo. tigisa kami ng tatay ko. Kapag pinalo mo sa akin yan, papalo ko rin sa iyo to, sabi ko. Ano lang yun, joke lang yun. Oo, kunwari lang Oo. yun. Kinabukasan, wala na kasi lasing yung tatay. Yun, naikwento mo sa akin yung tatay mo natulog siya nasa ilalim ng puno ba yun? Nung lasing ata yung tatay mo noon. Hindi, natumba siya sa sa bukid. Kala namin namatay siya. Ngayon pala natulog sa gitna ng bukid. Kasi na lasing siya. Hindi siya makauwi. Malapit na yung namin. Yung bahay namin sa kung saan siya natumba. Pag umaga, nakita namin tulog dun. Kala namin na siya. Yung, nalunod? hindi, yung May stroke? Oo, gano'n. Yung natumba. Ngayon pala nakatulog lang. Iyak na kaming iyak. Kala namin na patay na siya. Siyempre, iyak na kaming iyak na. Ay, gising pala. Na paano kayo? Sabi niya. Natutulog lang ako. Sana. Biglang nagising. Best actress, Mia. Best actress. Yung nanay mo, best supportive actress. Nanay ko tatawa lang yun. Ang nanay niya, Diyos ko, makikita yung nanay, hindi siya mukhang matanda. Kasi siya tawa ng tawa. Masaya yung pamilya nila. Oo, para kami may sapi. Kasi tawa na kayong tawa. Oo, masaya yung pamilya nila, nakakatawa talaga. Lalo pag sama-sama sila ng magkakapatid. Ngayon kasi, nagkawatak-watak kami magkakapatid kasi yung iba, meron na silang sariling pamilya. Bakit? Ilan na ba yung mga kapatid mo may, 3? 3 na. Ilan na lang yung single? Ako? Marami pa naman kami. Hoy, naubos ko. 5 kami single. Naubos ko, guys. Isa na lang to. Kasi yung iba nag-aaral pa. 50 pieces to. Sana all naubos. Nadala ko sa kwento mo eh. Nadala ko sa love life mo. Ang sarap kaya Ang sarap maging bata ulit. Oo, nakakamiss na. Kasi yung bata ka, wala kang problema. Oo. Kain tulog ka lang. Ngayon, iniisip mo lahat.
Alam, kasi pag yan, to. Sa ano? Sa Friday, ano kasi tawag doon? Yung kayo Kapampangan maglimas, mangingisda, Mangisda. mag-aano ng ano, plaisdaan. Yun. Saan? Remedios. Saka- Hello po pala kay Hati Irma, maraming salamat sa walang sawang suporta at lagi siyang nag-o-order ng itlog maalat sa Business minded. maraming salamat kay Irma. Tapos inaano niya ako sa ano niya, plaisdaan niya. Sinasama niya ako, mag-ano daw kami, maglilimas. Ano yung tawag doon? Mag-harvest? Oo. Siyempre magkakap-kap ako ng isda doon. Hindi mo ako kasama. Ha? Huwag ka na. Malayo yun. Gusto ko nga maranasan yun eh. Hmm? Gusto ko maranasan na mag-harvest ng mga isda. Ano kasi mag-aano siya ng ano? Ano? Lililisin lang yung ano niya, yung palaisdaan niya. Yung fish pan? Lilinisin niya lang. Wala pa siyang isda. Wala. Meron na siyang ano, sabi niya, ito daw tsaka bulit yung, my favorite. Yung laman niya. Ubus ka, guys. Sana all naubos niya. Ang sarap kumain pag yung habang kumakain ka, tapos napukwentuhan. Hindi mo namamalay nung... Lalos na kapag marami kang kumakain. Oo, no? Masarap pa sana kung sinasabayan mo ng nagiinuman, no? Tapos tawa ka ng tawa. Hindi, masarap talagang kasama to eh. Tapos may ano ka dito. Masarap kasama to kasi lagi kang tumatawa. Tsaka hindi mo makikita na madaming problema yan eh. Hindi mo makikita sa kanya yung yung stress siya, ganun. Si ano pa na, no? si Oats, ano ba? Coach? Coach, ayan. Ano coach? Hindi, meron lang akong ano. Wala na kayo mo muna. Hindi. Ano coach? Coach pala. Oh, coach. Si Coach, ayan. Hello po! Sinong coach? Si ano? Sa gym? Oo. Sa gym? Hello Hello po! Oo nga, nakakamiss. Host! Coach! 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 Sandali lang, lunukin ko muna niya. Kaya, dyan kayo na ano sa akin, yung 150. 115 lang, ngayon di ko man nauubos. So. Ngungo kasi ako kapag puno yung bibig ko. Hindi. Okay. Kay Coach. Coach, ayun, tama Kay na. Coach, kumusta na po kayo? Oo nga, namimiss ka na. Ito yung mga alaga mo ngayon. Taba na. Mataba. Pati pisngi mataba. Miss you na. Si ate. Ay, hello po ate. Miss you na. Miss ko na yung ano nyo. Yung sa gym. Yung sa gym. Oo nga, no? Nakakamiss. Ano din, balang araw po pagkatapos ng COVID, papasyal po kami dyan. Pero dumadaan naman kami dun eh. Nakabukas na siya. Oo, nakabukas na siya. Kaso ano lang, parang konti, limitado yata yung mga, limitado yung mga naglalaro. Pag pag okay na lahat, diba? Babalik po kami. Nakakamiss Papasyal tayo. na, oo, nakakamiss na talaga. Kasi biglang tumaba. Tumaba ba? Tingnan mo ako. Tumaba ba ako? Konti. Dalawa na yung ano ko. Ano? Yung lima na yung bilbil ko. Hindi man na ba? Alam ko na yung sasabihin ni Coach. Ano? Gagano na naman siya. Tapos mangangati yung Ano sabi niya sa'yo pag nandun ka na nun? Ang dami niyang bibigay sa akin yan. Coach, huwag masyado Alam mo naman, yung mga transgender. At hindi pa transgender. Hindi mo naman sinagot yung mga tanong ko kanina eh. Ano yun? Mo eh. Nasabi ko, kunwari, pag yumaman ka, wala ka bang gagawin sa sarili mo? Wala, syempre.
tanggap ko na yung ganito ako. Kasi nga, ayaw ng tatay ko na meron akong... Bakit nung ano sinasabi mo sa akin? Gusto mo? Joke-joke lang yun. Ganun. Masyado kang paniwala yun. Siyempre, sinabi mo eh. Alam mo naman ako pag sinabi mo. Joke-joke lang yun. Ate, eto, joke-joke lang. Pero naging totoo. Diba? Shoutout nga pala sa inyo sa Kanino? sa mga nagsabing habangan ko yung 150 pieces hot dogs. Salamat sa inyo. Ayan na. 100. Nahirapan na ako ngayon. Hindi ko na mabuka yung bibig ko. Sa sobrang daming hotdog sa loob ng tiyan ko. Bakit naman dyan mo? Hindi mo napapakita. Diyos ko, nakakaya naman. Maraming kalmot. Parang nanganak na eh. Yung tiyan ko parang nanganak na. Ang daming ano. Guwit-guwit ng gamas. Stretch mark? Kapag nahihirapan ako, samahan mo ako. Oo, sinasamahan mo kita eh. Alam mo na, best friend tayo forever. Partner. Diyos ko, ang dami pa. O, ilan na lang? 30 na lang. 30, 35. Diyos ko, kaya ko pa. Kaya ko pa. Manalig lang ako. Alam mo, Ay, kung malapit lang kayo dito, tingnan mo yung mata niya, pumipikit na. Naantok na ako yan. Alam mo ba yun? Busog na busog eh. Siguro kahit ano, 3 buwan di ako kakain ng hotdog. Diyos ko. Promise. Huwag na ulitin yan. Challenge na yun. Tao kang tao sa'yo, no? Tawa ng tawa. Yung tao baka sumabog sa bibig mo yan. Yung tiyan ko ganun nakalaki. Ano yun? 5 yung laman nito. Meron puti, meron puti, meron. Dalmatian. Dalmatian. Yung mga anak, yung ano. Mahal aso. Oo. Hindi, tinatakpan ko lang. Oo. Malapit na. Masyado kang natatakot. Natakot ako eh. Kaya ko pa. Ano? Hi guys! Sorry sorry, hindi ko mahubos. Pasensya na kayo. Oo. Ano, magpapaalam na ba tayo? Ano ba yan? Hindi pa yata eh. Kaya mo pa ba? Hindi na. Okay pa? Ano na lang naman, 30. Nakailan na ba? Naka 70, ano na ako rin. 30, 30. 2, 4, 6, 8. Okay na yan. Oo. Naka 100 ka na din. Tama, baka ano, sasabog pa yung tiyan mo. O, sige na, paalam na tayo. Discarding basic, magpanalo ka ngayon. Sa susunod, at sa susunod ulit, mananalo ka ulit. Ayan. Hanggang dito na lang kami. Maraming salamat. Ako nga po pala siyang babaeng marot. And the foodie beer. Maraming salamat. Maraming salamat po. Please Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.